Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ismael. Taong 1977, Santa Maria, Masbate. Isang dekada na ang nakakaraan, magmula noong nanirahan si Ismael sa lugar ng Santa Maria. Ayon sa kanya, hindi siya tubong Masbate, bagkus napadpad lamang siya rito dahil sa pagtawag ng kanyang maestro. Maski nga siya noon, hindi rin makapaniwala na naging isa siyang ganap na antingero, gayong noong mga panahong wala pa silang ugnayan, ordinaryo lang siyang nagtatrabaho sa isang bukuhan. Ngunit, buhat sa gabi-gabing pagpapalipad ng mga pangitain ng kanyang maestro, unti-unti niyang naramdaman ang mga pagtawag hanggang sa kalaunay napilitan na siyang talikuran ang dati niyang buhay. Wala mang ideya sa kanyang madadatnan sa lugar, naglakas loob siyang maglakbay. At dahil sa kawalan ng direksyon, maraming buwan ang ginugol niya para lamang mahanap ang tahanan ng kanyang maestro. May mga pagkakataon ngang nakarating siya sa kabilang parte ng Masbate, kaya lahat ng taong napagtanungan niya, wala talagang ideya kung saan naroon ang matanda. Subalit nang mapadpad siya sa lugar ng Kagay, may nakilala siyang tao na minsan na umanong natulungan ng albularyong kapangalan ng hinahanap niya. Hindi man ito sigurado, pinanghawakan niya ang detalyeng yun hanggang sa nagpang-abot na silang dalawa. Ilang araw ang lumipas pagdating nila sa lugar ng Santa Maria. Dito niya na nakilala ang mga taong nakakaalam sa tahanan nito. Ilang oras din nila itong nilakad hanggang sa marating na nila ang dulo. Ang kaso lang, nung marating nila ang pinaniniwalaang tahanan ng matanda, wala sila roong nakitang kahit na anong bakas. Inikot pa nila ang paligid pero wala talaga. Kaya naman yung mga kasamahan niya, naniwalang lumipat na ito ng tahanan. Ngunit nang marinig ito ni Ismael, hindi siya naniwala. At kalaunan, nang magdesisyon na ang mga itong umalis, pinili niyang magpaiwan. Sigurado ka bang magpapaiwan ka rito? Delikado sa lugar na ito, ka Ismael. Kaya mas mainam sigurong sumama ka na lang sa amin pabalik ng baryo. Pangako, bukas babalik ulit tayo rito para maghanap. Hindi tayo titigil hanggat hindi natin nakikita si Lolo Jose. Bungad na wika ng kasama niya. Pagkarinig niya sa sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip na magpasalamat kasabay ng kanyang pagtanggi sa alok nito. Anya, gusto man niya yung gawin, hindi niya ito magagawa. Dagdag pa niya na may kutob siya na meron siyang matutuklasan kapag mag-isa na lamang siya sa lugar na yon. Mariing din niyang inilahad na kabisado niya ang daan patungong baryo, kaya walang dapat na ipag-alala ang mga ito. Dahil sa kanyang sinabi, hindi na ito nagdalawang isip na magpaalam. Takang-taka man ng mga taong sumama sa kanya, pinili ng mga itong magtiwala sa pasya niya. At pagkaraan lamang ng ilang minuto, tuluyan na ring nawala ang mga ito. Paunti-unti, binalot ng katahimikan ang paligid. Nagsimula nang maglakbay ang kanyang isip. May hinahong nagtatanong sa hangin ukol sa mga naging desisyon niya sa buhay. Maski siya, hindi makapaniwala kung papaano siya umabot sa ganun. At habang nag-iisip, merong lumapat na kamay sa kanyang balikat. Kamay ito ng matanda, kaya naman dali-dali niya itong tiningnan hanggang sa dito niya nasilayan si Lolo Jose. Napakaamo ng muka at wala kang makikitang kahit na anong bahid ng kasamaan sa mga mata nito. Puro ang yumakap sa kanyang presensya, kaya kahit hindi pa ito nagsasalita, alam niya na ito ang taong matagal na niyang hinahanap. Kayo ho ba si Lolo Jose? Bungad na tanong niya rito. Nang marinig ito ng matanda, napangiti lang naman ito habang mahinahong sumasagot. O Ismael, ako ito.
Salamat at pinakinggan mo ang aking pagtawag. Ngayong nandito ka na, pwede na nating simulan ang lahat. Pagkasambit nito ng matanda, dito na nagsimula ang maayos nilang samahan. At sa loob ng ilang taon, ang dibinong yon ang naging gabay niya para matuto siya sa lahat ng bagay na merong kaugnayan sa lihim na aral ng kanan. Hindi naging biro ang kanyang mga pinagdaanang pagsubok para lamang maging isang lehitimong antingero. Ayon kay Lolo Jose, ang rason kung bakit niya pinili si Ismael ay dahil sa katangi-tangi nitong espiritu. Matagal na umano naghahanap ng mga disipulo at sa kanyang pananaliksik, wala itong nakitang karapat-dapat. Sa pagdaan ng mga panahon, nawalan ito ng pananampalataya na may makitang taong susunod sa kanyang yapak. Mabuti na lang, bago pa man ito mawala ng pag-asa, nagawa siya nitong matagpuan. At magmula noon, hindi na siya pinakawala ng matanda. Lahat ng aspeto ng pagtawag ginamit nito, hanggang sa nakita na nito sa kanyang pangitain na kasalukuyan ng naglalakbay si Ismael patungo sa kanya. Dagdag pa ni Lolo Jose, napakasaya niya noong mga sandaling yon dahil sa wakas, meron na siyang tagapaghalili. Nang malaman naman niya ang lahat ng yon, mas lalo pa niyang pinag-igihan ang kanyang naging pagsasanay. Sa paglipas ng mga araw, dito na mas lalong dumami ang kanilang mga napag-uusapan hanggang sa nalaman na rin niya na wala ng ideya ang matanda sa kung anong eksaktong edad nito. Basta ang sinabi nito sa kanya, umiiral na siya magmula pa noong panahon ng Kastila. Hindi lang din ang mas bate ang kanyang naging lugar dahil sa hinaba-haba ng kanyang buhay, halos nalibot na niya ang kabuuan ng Pilipinas. Nabanggit din ito na kaya niya piniling mamalagi sa Santa Maria ay dahil sa dito siya ipinanganak ng mga magulang niya. Akala noon ni Ismael, makakalimutin lang ang matanda, pero hindi naglaon. Dito niya rin napagtanto na totoo ang lahat ng mga sinasabi nito. Ni minsan hindi pa ito nagsinungaling sa kanya, gawa ng lahat ng sinasabi nito, merong mga batayan. At pagkatapos ng ilang taong pagsasanay niya, nagsimula na siyang mamuhay kasama ang matanda. Sa katagalan ng kanilang pagsasama, paunti-unti naging kapamilya na ang turing niya rito. Pagsapit naman ng taong ito, isa na siyang ganap na kanang kamay ni Lolo Jose. Siya ang nagiging katuwang ng matanda kapag meron itong mga lugar na nais nitong puntahan. At kadalasan kapag lumalakad sila, purong panggagamot lang ang kanilang pakay. Wala rin silang kinakatakutan noon, kahit tumungo pa sila sa mga lugar na kilalang pugad ng mga aswang. Sa presensya pa lang kasi ng matanda, hindi na nakakatagal ang mga ito, kaya naman nasanay sila na walang nilalang ang may kakayahang humarang sa kanilang dinaraanan. Ngunit makalipas lamang ang ilang buwan, meron silang pinuntahang lugar sa labas ng Santa Maria na parabang hindi sila kinikilala ng mga naninirahang nilalang. Ayon kay Ismael, ang rason kung bakit sila lumuwas ng lugar ay dahil sa daing ng isang pamilya ukol sa saping bumabalot sa anak nila. 3 buwan na umano itong hindi nilulubayan ng espiritu at halos marami na ring mga albularyo ang tumingin dito. Nabanggit din ng nagsilbi nitong mensahero na hirap ng mabuhay ang pamilya sa pang-araw-araw. Desperado na itong makahingi ng tulong dahil kapag nagtagal pa ang pangyayaring yon, hindi malabong patayin na nila ang bata. Nang marinig naman yon ni Lolo Jose, agad itong naghanda ng mga gamit. At noon ding araw, lumuwas sila kasama ang mensahero. Aminado kasi ang kanyang maestro na kahinaan nito ang mga bata, kaya naman ayaw na ayaw nitong nakakarinig ng mga batang namamatay nang wala pa sa oras. Dagdag pa nito na kaya nilang palayasin ang espiritong yon at pabalikin sa maayos ang buhay ng pamilya, kaya wala silang dahilan
para hindi magbigay ng tulong sa mga nangangailangan. Ilang oras ang lumipas. Bandang dapit hapon na, pero naglalakad pa rin sila. Nakatawid na sila noon sa karatig lugar, kaya naman yung mga tanawin medyo bago na sa paningin ni Ismael. Di nagtagal, nang tuluyan ng tumalikod ang araw, bahagya silang napahinto sa paglalakad matapos nilang mapansin ang tila bang pagkaripas ng takbo nung mensaherong naglalakad sa unahan nila. Sinubukan niya pa itong tawagin pero sa kasamaang palad hindi na ito nakinig. Kaya naman nang mapagtanto ito ni Lolo Jose, pasimple itong napatingin sa kanya kasabay ng pagbulong nito ng, Ismael, ilabas mo ang mga arnis mo. Mukhang hindi maganda ang lagay natin ngayon dito. Pakiramdaman mo ang paligid. Pakinggan mo ang lupa. Gawa ng maraming mga nilalang ang nagmamasid sa atin. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niyang hinugot sa kanyang likod ang 2 arnis na ibinigay sa kanya ng kanyang maestro. Gawa ito sa kahoy ng nara na pinakinis naman ng dagta ng goma. May 4 na mutsaring nakabaon sa loob nito kung saan binubuo yon ng 2 mutya ng kidlat na siyang nagsisilbi nitong talim at 2 pangil ng kalabaw para sa karagdagang lakas ng nagtatangan. Ayon pa kay Ismael, 6 na taon itong ginawa ng kanyang maestro, kaya naman subok niya na ito sa lahat ng aspeto. Minsan na rin niya yung nagamit sa pakikipaglaban, kaya alam niya na hindi siya nito pababayaan. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagmamasid, dito niya na nasilayan ang lupa sa paligid na dahan-dahang gumagalaw. Nagkakaroon ito ng maliliit na umbok, animoy may mga nilalang na gumagapang sa ilalim nito. Nang mapansin ito ni Lolo Jose, sa halip na ito ay kumilos, pinili nitong maupo sa maliit na tipak ng bato upang mapagmasdan ang kanyang mga susunod na gagawin. Mga laman lupa lang ang mga yan, Ismael. Kayang-kaya mo na yan sila. Nang marinig niya ang sinabi ng kanyang maestro, napangiti lang naman siya habang hinihintay ang paglitaw ng mga kalaban niya. Segundo pa ang dumaan, biglang nagsilundagan ang mga ito papalapit. Kaya naman ang masipat niya ang mga ito, di na rin siya nagdalawang isip na paghahambalusin ito ng arnis. Dalubhasa na si Ismael sa paggamit ng ganoong sandata, gawa ng sa loob ng ilang taong pagsasanay niya, ito lang ang armas na hinawakan niya. Wala man itong talim, matindi ang pinsalang na ibibigay nito mula sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Paghampas niya ng arnis sa isa sa mga laman lupa, biglang nakaramdam ng takot ang mga kasamahan nito matapos nilang makita kung papaano agarang namatay ang isa sa kanila. Sa puntong yon, medyo nag-alangan ng lumapit ang mga nilalang hanggang sa napilitan na rin yung kumaripas ng takbo papalayo. Maya-maya pa, mabilis na binalot ng katahimikan ang paligid. At nang mapansin naman ito ng maestro niya, tumayo na rin ito kasabay ng paglahad nito sa kanya na uusad na sila. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, dali-dali niyang kinuha ang kanilang mga gamit na para bang walang nangyari. Hindi naglaon, narating na nila ang baryo na kanilang pupuntahan. At mula sa lugar na yon, agad nilang nakita ang kanilang kasama na tahimik na nakatayo sa isang bahay malapit sa bukana. Hindi man ito nagsasalita, ramdam nila ang matinding takot nito, kaya naman kahit papaano naunawaan nila kung bakit sila nito iniwan. Paglapit naman nila rito, mangiyak-ngiyak yung humingi ng tawad. Ayon sa lalaki, na kaya niya hindi sinabi ang tungkol sa bagay na yon ay dahil sa natatakot siya na baka umatras sila. Dagdag pa nito na, kadalasan sa mga albularyong nahihingian niya ng tulong ay hindi na tumutuloy sa oras na marinig nito ang tungkol sa mga panganib na pwede nilang makaharap. Nang marinig naman ito ni Lolo Jose,
Napangiti lang naman ito habang masayang sumasagot dito ng, Huwag kang mag-alala. Wala yung problema. Sige na, samahan mo na kami patungo sa bahay ng bata. Mahalaga ang oras, kaya kailangan nating magmadali. Matapos ang naging pag-uusap, tuluyan na nitong binuksan ang bahay kung saan ito naghihintay. Pagsilay naman nila sa loob, agad na sumalubong sa kanila ang napakasamang enerhiya. Hindi niya mawari kung ano ito pero malakas ang kutob niya na meron itong kaugnayan sa mataas na uri ng nilalang na halos kapantay na ng mga demonyo. Ngunit pagpasok doon ng kanyang maestro, ilang buhay na salita lang ang binitawan nito na bago ang presensyang namumutawi sa paligid. At sa isang iglap, napalitan nito ng kabutihan. Dahil dito, lahat ng taong nasa loob ng bahay, naliwanagan ang mga isip. Kaya naman ang medyo kumalma na ang tensyon na nararamdaman nila, hindi na sila gaanong nagkaroon ng mga alalahanin. At nang mapansin naman ito ni Ismael, panatag na silang nakapasok sa silid kung saan naroon ang batang sinasapian. Nang masipat naman nila ito, agad na namutawi sa kanyang katawan ang matinding awa. Yung sitwasyon kasi ng bata noon, makikita mo talaga itong lumalaban pa para sa kanyang buhay. Gustong-gusto man niya yung tulungan, pinili niyang ibigay ito sa kanyang maestro. Sa kanilang dalawa kasi, alam niya na mas ito ang may kaalaman sa lahat. Paglapit naman ni Lolo Jose sa bata, binulungan niya ito ng mga dasal bago niya yun ihipan. Ayon sa kanya, na ang mga ganoong uri ng abilidad, kalimitan lamang nagagawa ng mga dibino. Taliwas sa kakayahan ng mga simpleng albularyo, ang mga dibino ay may kakayahang magbigay ng buhay sa mga nag-aagaw buhay. Ginagamit nila ang kapangyarihan ng kalikasan upang madugtungan ang buhay ng mga nangangailangan. Sa pamamagitan nito, magkakaroon sila ng karagdagang oras upang tuluyang magamot ang iniinda nitong karamdaman. Dagdag pa niya na malimit itong gawin ng matanda kapag karamdam nito na hindi maganda ang lagay ng pasyente nila. Pagkatapos itong gawin ni Lolo Jose, agad itong kumuha ng mga sangkap para sa gagawin nitong lunas. Isang oras din itong dinikdik at pinaghalo-halo ng matanda hanggang sa makuha nito ang tamang timpla. Hindi nagtagal, nang malapatan na niya ito ng langis, unti-unti niya itong ipinainom sa bata. Hindi man kaaya-aya ang lasa, pinilit nila ang pasyente nang sa gayoy magkaroon ito ng karagdagang lakas. Ayon kay Lolo Jose, ang lunas na kanyang ipinainom ay hindi para sa kalagayan ng katawan nito, bagkus ay para masiguro na hindi na makakatakas pa ang nilalang na nasa loob ng katawan niya. Mariin din itong inilahad na simula pa lang ito ng gamutan, kaya naman mas mainam na lumabas na ng bahay ang mga kadugo nitong walang lakas ng loob na magmasid. Ngunit pagkatapos itong mailahad ni Lolo Jose, tila bang nagkamalay ang bata. Walang sabi-sabi, bigla nitong sinunggaba ng matanda, ngunit paghawak nito sa muka, agad din naman itong napaatras, buhat sa naramdaman nitong pagkapaso sa palad. Pagkatapos ng pangyayari, nawala na ng lakas ng loob ang nilalang na lumaban. At ang tanging nagawa na lamang nito ay ang maupo sa sulok ng silid habang paulit-ulit na nagmamakaawa sa kanila. Nang masipat naman yun ni Lolo Jose, agad itong kumuha ng garapon, sabay kasywal na lumapit dito. At sa pamamagitan lamang ng 5 buhay na salita, nagawa na nitong maikulong ang wisyo ng masamang espiritu. Nang may isa katuparan naman ito ni Lolo Jose, agad itong lumapit sa kanya kasabay ng pagwika nito ng, Ikaw na ang bahalang gumamot sa bata. Alam kong kayang-kaya mo na yan. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang pagtuunan nito ng pansin. Sanay na kasi siya sa ganoong estilo ng kanyang maestro, kaya naman hindi na ito nakapagtataka para sa kanya.
Ngunit sa puntong yun, tila bang may nabuong palaisipan sa katauhan niya. Ang hindi niya kasi mawari, bakit palaging hindi tinatapos ng kanyang maestro ang inumpisahan nito? Yun bang parang mas mahalaga rito ang mga espiritu na kanyang nakukuha? Napansin din niya na madalas sa mga malalayong lugar na napupuntahan nila, purong mga sapi ang pangunahin nilang pinagtutuunan ng pansin. Tanggap naman niyang wala siyang dapat pagdudahan sa mga ito dahil sayo ng trabaho nila, pero hindi niya talaga maipagkakaila ang kakaibang kutob na namumutawi sa katauhan niya. Ilang oras pa ang lumipas. Nang matulungan na nila ang bata, agad naman silang umuwi. Kagaya ng nakagawian, wala silang tinanggap na kahit na anong suhol sa pamilya ng biktima. Naniniwala ang kanyang maestro na sa pamamagitan nito mapapanatili nilang puro ang kanilang mga mabubuting gawa. Dagdag pa nito na hindi naman nila kailangan ng pera, lalo pat lahat ng kailangan nila, direkta nilang nakukuha sa kalikasan. Pagsapit naman ng gabi noong mismong araw, habang naghahanda ng pagkain nitong si Ismael, napansin niya na kanina pang hindi lumalabas ng silid ang kanyang maestro. Ilang beses na rin niya yung tinawag pero sadyang hindi siya nito pinakinggan. Dala ng kuryosidad, hindi siya nagdalawang isip na pumasok kung saan ito naroon. Akala niya kasi nagdarasal lang ito, pero pagbukas niya ng pinto, laking gulat na lamang niya nang masipat niya itong nilalaklak ang garapong pinagkulungan nito ng espiritu na kanilang nakuha. Bagaman napakadilim sa loob ng silid, aminado siya na hindi siya nagkakamali sa kanyang mga nakikita. Dala ng pagkagulat, sinubukan niyang tanungin ng maestro niya ukol sa ginagawa nito, pero hindi yun sumagot. Basta ang naging rason nito, mahalaga para sa kanya ang ginagawa niya, kaya mas mainam na wag niya itong pakialaman. At magmula noon, tila bang paunti-unti nang nagkakaroon ng lamat ang kanilang pagsasama. Sinusubukan niya itong ibalik, pero yung matanda parang wala nang pagkasabik na makita siya. At sa halip na maging masaya ito sa kanyang ginagawa, paunti-unti na itong nakakaramdam ng kabiguan sa kanya. Hindi nagtagal, lahat ng kabutihang ginawa niya ay minasama na nito. Naging madalas na ang mga pagtatalo hanggang sa dito na siya nagdesisyon na bumukod. Masakit ito para sa kanya, pero sa isip niya yun na lang ang paraan para maging mapayapa ang buhay niya. At para naman medyo malibang siya, sa mismong baryo na siya tumira. Milya-milya ang layo nito kay Lolo Jose, kung kaya't literal na ilang taon din silang nawala ng komunikasyon. Ngunit bago matapos ang taon, nabalitaan niya na nakahanap ito ng panibagong disipulo. At ayon sa mga taong nakakakilala rito, hindi na umano maganda ang pamamalakad ng dibino. Bukod sa hindi na ito nanggagamot, kilala ring mamamatay tao ang disipulong nakuha nito. Marami nagsasabi na nagpalit na ito ng panig, kaya dala ng pag-aalala, hindi siya nagdalawang isip na tumungo sa lugar kung saan ito nakatira. At nang marating niya ang lugar na yon, nagimbal siya sa kanyang mga nadatnan. Taliwas nung nagsasama sila, napakarumi na sa tahanan nito. Lumang-luma na rin ang bahay, tapos maraming punong kahoy na sa paligid ang namamatay. Mabaho na rin ang simoy ng hangin na nagmumula sa loob, kaya naman imbis na lumapit, minarapat niyang tawagin na lamang ito mula sa labas. Ang kaso lang, kahit anong gawin niya, tila bang hindi siya nito pinapakinggan. Maya-maya pa, nang hindi na niya maatim ang ginagawa niyang paghihintay, dito na siya naglakas loob na pumasok sa bakuran. Subalit ilang metro pa lang pagkatagos niya ng pinto, dito na bumungad sa kanya ang isang matandang lalaki na sinasabing disipulo nito. Sa itsura pa lang nun, hindi na siya nagtiwala. Kaya naman habang nagtitinginan sila, pasimple na niyang hinawakan ang mga arnis na nasa likod niya. Kaya naman ang masipat ito ng bagong disipulo ni Lolo Jose, hindi nito mapigilang ngumisi habang nagwiwika ng, "Ikaw pala ang aking karibal.
Anong gusto mong mangyari? Tapusin na natin ngayon dito? Para naman magkaalaman na kung sino ang mas malakas sa ating dalawa. Hindi ako pumunta rito para makipaglaban. At napakababaw ng rason mo na yan. Pasensya ka na, ngunit hindi kita papaunlakan. May mga itatanong lang ako kay Lolo Jose. Kaya kung maaari, mas mainam na tawagin mo na lang siya. Ngunit nang marinig ito ng bagong disipulo, imbis na sumang-ayon nito, nagdesisyon nitong sugurin siya. Ilang metro ang layo nito, bigla itong humugot ng patalim, kaya naman itong si Ismael, hindi na nagdalawang isip na hatawin pa ito ng arnis na kanyang hawak. Lamang siya ng di hamak sa lalaking yon, kung kaya't pagsagupaan nilang dalawa, agad tumama sa ulo nito ang armas niya. At ora mismo sumuka ito ng dugo, kasabay ng mabilisan nitong pagbagsak sa lupa. At nangakmang tatayo pa ito, dinaganan niya ito ng kanyang arnis sabay wika dito ng, "Kapag kumilos ka pa, tutuluyan na kita. Huwag mo akong susubukan. Alam ko kung sino ka." Nang marinig ito ng lalaki, humagikgik lang naman yon habang umuubo ng dugo. Sa estado nito, alam niya na hindi na ito makakalaban pa, kaya naman minabuti niyang sindakin na lamang ito para mapalabas ang maestro nila. At pagkalipas nga lang ng ilang minuto, doon niya na nakita itong si Lolo Jose na naglalakad kasama ang dalawang babaeng kuba na nakasuot ng itim na talukbong. At taliwas noong huli silang nagkita, napakalayo na ng itsura nito. Matindi ang pangangayayat nito, indikasyon na meron itong ginagawang kababalaghan. Agaw pansin din ng mga marka nitong pula sa noo, animoy sumasa ilalim ito sa isang ipinagbabawal na ritual. Malabo man sa kanya ang lahat ng nangyayari, hindi niya muna inilahad ang tungkol dito sa paniniwalang merong magandang rason ang kanyang maestro. Ngunit imbis na kausapin siya nito ng matino, panay lang ang ginawa nitong pagngisi habang pinagmamasdan silang dalawa. Hindi nagtagal, dito na nagsimulang magsalita ang matanda. "Masaya ako at nakapaglikha ako ng katulad mo. Hindi ako nagkamali sa iyo noon, Ismael. Kaya sa una at huling pagkakataon, muli kitang inaanyayahan na bumalik sa aking puder. Marami tayong gagawin at alam ko na malaki ang tulong na maibibigay mo. Huwag mo akong pag-isipan ng masama, iho, sapagkat lahat ng ginagawa ko ay para sa aking sarili at para sa inyo. Hindi mo man ito nauunawaan sa ngayon, ngunit darating ang araw na magiging maliwanag sa iyo ang lahat ng aking rason." Nang marinig niya ang sinabi nito, agad siyang tumutol. Pagtatapat niya sa matanda na hindi na siya babalik dahil sa nararamdaman niya na meron itong ginagawang hindi kaaya-aya. Mariin din niyang inilahad na hindi gawain ng isang dibino ang mangolekta ng mga nilalang ng kaliwa para manilbihan sa ilalim ng poder niya. Dagdag pa ni Ismael, anuman ang nararanasan ng kanyang maestro, hindi ito magiging maganda para sa kanyang katayuan bilang isang dibino at manggagamot ng baryo. Masakit mang isipin pero kailangan niyang paalalahanan ang mga mamamayan ukol sa panganib na dulot ni Lolo Jose sa kanila. Dahil sa kanyang sinabi, bakas sa mukha ng matanda ang matinding galit. Hindi man yun nagsasalita pero batid niya na hindi nito nagustuhan ang kanyang mga opinyon. Ilang minuto pa ang lumipas sa kumpas ng kamay nito. Nagmamadaling lumapit sa kanya ang dalawang kuba. Akala niya madali niya itong maitataboy. Pero paghataw niya roon ng arnis, laking gulat na lamang niya nang bigla itong maglaho sa kanyang harapan. At sa paulit-ulit niyang panunubok, tila bang naging bigo siya. Halos ibinuhos na rin niya sa mga pag-atake niya ang kanyang buong lakas, pero hindi pa rin ito umubra. Kalaunan, wala na rin siyang nagawa kundi ang umatras. Kahit kasi direktang tinatamaan ng mga nilalang,
napakahirap para sa kanya na salagi ng bawat pag-atake nito. Sinusubukan din niyang hanapan ang kahinaan ng mga kalaban, subalit sa kabilang banda napakahirap nun para sa kanya. Kung nagkataon ngang hindi ito pinigilan ni Lolo Jose, paniguradong hindi maganda ang magiging lagay niya. Mabuti na lang, inutusan ng matanda ang 2 kuba na bumalik sa pinanggalingan nila. Dagdag pa nito na hindi nila kailangan maging marahas sa kanyang dating disipulo, lalo pat kahit papaano may naging puwang ito sa kanilang mga plano. Sige na, Ismael. Mas mabuting umuwi ka na lang kung wala ka namang magandang sasabihin. Umaasa ako na balang araw, mabubuksan mo ang mga mata mo at muli kang babalik sa akin. Sa bandang huli, malalaman mo na ang ginagawa kong ito ay para sa ating kabutihan. At minsan, kailangan nating makipag-isa sa ating mga kalaban para maabot ang ating mga minimithi. Yun lang, Ismael. Naway nasagot ko ang mga katanungan sa isip mo. Pagkarinig niya sa sinabi nito, dali-dali siyang tumalikod ng walang paalam. Masakit man yun para sa kanya, pero kailangan niyang maging matatag para sa magandang bukas na minimithi niya. Kalaunan nang makabalik na siya sa baryo, agad siyang lumapit sa mga albularyong nakatira rito. Inilahad niya ang lahat ng kanyang mga nalaman upang masigurong hindi ito masusurpresa kung sakali mang umatake ang mga kalaban nila. Malakas din ang kutob niya na hindi malabong sakupin ni Lolo Jose ang baryo ng Santa Maria. Kilala niya na kasi ng husto ang matanda at alam niya na mataas ang pangarap nito para sa hinaharap na nais nitong maabot. Matapos naman niya yung mailahad, lahat ng albularyong napagsabihan niya ay halos hindi makapaniwala. Takang-taka man ang kanilang mga isipan, pinili ng mga itong magtiwala sa kanya, gawa ng ramdam ng mga ito na meron ngang nangyayaring hindi maganda sa lugar ng Dibino. Ano man yun, naniniwala silang meron itong kaugnayan sa kapangyarihan ng kaliwa. At sa loob ng halos ilang oras nilang pag-uusap, dito niya nalaman ang iilan sa mga lihim ni Lolo Jose. Ayon sa matandang albularyong kanyang nalapitan, aral umano ng kaliwa ang sikreto sa pagkakaroon nito ng mahabang buhay. At ngayong natuklasan niya na ito, wala na itong balak na ikubli ang katotohanan. Nabanggit din ng albularyo na ito rin ang rason kung bakit siya umalis sa puder nito. Magmula kasi noong nadiskubre niya ang lihim ni Lolo Jose, pinili na niyang magpakalayo-layo. Inamin din ito na dati rin yung disipulo ng matanda. Kagaya niya, parehas lang din ng rason ito kung bakit nito nahikayat ang albularyo. Ngunit sa kabilang banda, taus-puso pa rin yung nagpapasalamat, gawa ng kahit papaano si Lolo Jose ang dahilan ng kanyang pagkamulat. Yun nga lang, hindi niya maibabalik ang utang na loob, gawa ng unang-una, hindi niya hangad na gumawa ng masama para sa kanyang kapwa. Alam mo yang si Jose, isa yang taong ambisyoso. Hangad niya ang immortal na buhay, kaya ang pagiging dibino niya, isinangla niya sa demonyo. Dati nalalabanan niya pa ito, ngunit alam ko na hindi yun magtatagal. Darating at darating ang araw, lalamunin ito ng kadiliman. At siguro kung ako ang tatanungin mo, ngayon na ang araw na yon. Nakakalungkot lang dahil sa isa siyang dibino. Sa dapat ang namumuno sa atin ngunit hindi niya ito nagampanan. At ang mas nakakatakot pa, baka gamitin niya ang kanyang abilidad upang tayo'y wasakin. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niyang tinanong kung papaano ito na isa sa katuparan ng matanda. Dagdag pa niya na, kung hindi siya nagkakamali, isang mabigat na abilidad ang pagpapanatili ng buhay sa tumatandang katawang lupa. Dagdag pa niya na, maaaring may mga sakripisyo sa ritual ang dati niyang maestro, kaya nagkakatotoo ang mga nais nito.
Matapos ang naging pag-uusap, dito na siya nagkaroon ng mga agam-agam. Ilang linggo rin niyang pinag-isipan kung papaano niya madidiskubre ang lihim ni Lolo Jose hanggang sa makapagpasya na siya na muling magpasakop sa poder nito. Napagtanto noon ni Ismael na yun na lamang ang nag-iisang paraan kung talagang hangad niya na magkaroon ng kaalaman ukol sa mga ikinikilos ng matanda. Bago siya umalis sa baryo, ipinagbigay alam niya ito sa mga albularyo nang sa gayoy hindi ito magtaka kapag kabigla na lamang siyang nawala. At nang marinig naman ng mga ito ang kanyang abiso, hindi na yun tumutol. Sa halip di na magtanong pa, pinag-ingat na lamang siya nito sa kanyang lakad. Babala ng mga manggagamot, hindi magiging madali ang kanyang binabalak. Napakamapanganib din ito, kaya naman wag na wag niyang susubukang maliitin ang kakayahan ng dati niyang maestro. Ilang araw pa ang lumipas, nakatakda na ang kanyang pag-alis. Nagdadalawang isip man, buong tapang niyang tinahak ang daan hanggang sa marating niya ang bahay ni Lolo Jose. Pagsilay niya sa bukana, nadatnan niya ang disipulo nito na kasalukuyang nagtatabo ng hukay. Pagsilay naman ito sa kanya, dali-dali siya nitong nilapitan habang bakas sa mukha nito ang hindi maipagkakailang galit. Kaya naman ang mapansin nito ni Ismael, hindi na rin siya nagdalawang isip na sumunod upang maipakita sa katunggali niya na hindi siya nito kayang sindakin ni takutin. Pagharap naman nilang dalawa, agad siya nitong inambahan ng saksak, subalit sa puntong yun, nanatili siyang kalmado at walang kibo. Hindi mo ko kayang saktan, dahil kapag ginawa mo yan, mananagot ka sa ating maestro. Huwag na huwag mong kakalimutan na mas nauna ako kaysa sayo. Pagkasambit niya ng mga kataga, agad naman itong nakita si Lolo Jose na nakatayo sa harapan ng bahay. Tahimik lang itong nagmamasid, ngunit kapansin-pansin ang panakanakang pagtitig nito sa kanya. Inaasahan naman yun ni Ismael, kaya hindi na rin siya nagdalawang isip na ilahad ang kanyang pakay. At nung marinig naman ito ng Dibino, napangiti ito samantalang ang disipulo nito, duda talaga sa kanya. Paulit-ulit nitong inilahad sa maestro nila na meron siyang masamang binabalak, kaya naman hindi nakakakumbinse ang biglaang pagbabago ng kanyang desisyon. Ngunit nang marinig ito ni Lolo Jose, bigla nitong sinampal ang kanyang disipulo, kasabay ng pagwika nito dito ng, "Huwag mong pagdududahan ang nauna sayo. Tandaan mo, mas lamang sayo si Ismael, kaya kahit anong gawin mo, mas pipiliin ko siya kumpara sayo. Alam mo, Ugong, kung ano ang tingin ko sayo, at kailanmay hindi na ito magbabago. Sa aking mga mata, mananatili kang alipin at wala ng iba pa." Dahil sa sinabi nito, bahagyang nabalot ng katahimikan ang buong paligid. Kaya naman nang mapansin ito ng matanda, hindi na ito nagdalawang isip na lumapit sa kanya. At sa loob lamang ng napakaiksing panahon, muli nitong ibinigay ang dati nitong pagtitiwala. Ayon dito, labis ang pasasalamat nito buhat sa pagbabago ng kanyang desisyon. Sa pamamagitan nilang dalawa, mas magiging madali na ang mga bagay na binabalak niya. Dagdag pa ni Lolo Jose na, kaya lang naman siya nahihirapan na ito ay maisakatuparan dahil sa wala siyang mahanap na kapalit ni Ismael. Subalit ngayong nakauwi na siya, naniniwala itong hindi na sila mahihirapan sa mga gagawin nila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di na muna siya nagtanong. Ang ginawa niya, tahimik lang ditong sumunod hanggang sa makapasok na sila sa loob ng bahay. Pagsilay naman niya sa dati niyang tahanan, di niya maiwasang magulat sa kanyang mga nasilayan. Napakalayo na kasi nito sa dati, buhat sa dami ng kalat at mga kagamitang tila bang napabayaan. Base naman sa istorya ni Lolo Jose, magmula noong nawala siya,
nawalan na ito ng gana sa buhay. At sa kagustuhan nito na makahanap ng panibagong pamilya, pinili na nitong patirahin sa bahay niya ang mga alagad nito na matagal na panahon na nitong itinatago sa kanya. Mariin din itong inilahad ng matanda na hindi habang buhay mananatili itong lihim sapagkat naghahanap lamang siya ng pagkakataon kung kailan ito sasabihin. Ngunit sa kasamaang palad, hindi na ito dumating. Bago pa man kasi nito may pagtapat ang lahat, nagdesisyon na siyang bumaba ng baryo. Bagay na labis na ikinalungkot ng matanda. Gusto siya nitong bumalik, ngunit hindi nito alam kung papaano. Ayaw naman itong magmakaawa, lalo pat labag ito sa pagiging isa nitong dibino. Kaya naman para unti-unti siya nitong makalimutan, minabuti niyang tawagin ang iba pa niyang alipin. Kung saan dito na rin ito nakilala itong si Ugong. Pagtatapat pa ni Lolo Jose, si Ugong ay isang taong may kalahating dugo ng aswang. Yun ang rason kung bakit kailanman hindi ito makakapantay sa kanya. At ang mga kuba namang umaalalay sa kanya ay ang mga alipin niyang may malaking papel sa ritual na ginagawa nila. Ilang buwan na itong pinaghahandaan ni Lolo Jose, ngunit sa kasamaang palad, hindi niya ito matapos-tapos dahil sa kawalan ng disipulo na tutulong sa kanya. Bigo man ang dibino, hindi pa rin ito nawala ng pag-asa. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito nito inilahad ang biyayang maibibigay ng ritual. Ayon sa matanda, nangangailangan ito ng maliit na sakripisyo para sa ikabubuti ng marami. Sa pamamagitan nito, madadagdagan ng 20 taon ang buhay ng mga taong malalapit sa lugar nila. Magkakaroon din ito ng swerte sa buhay kung saan hanggang sa pagtanda nila, hindi na nila kailangan pang magtrabaho. Ngunit para maisakatuparan ang ganoong ritual, kailangan itong kumuha ng kapiraso ng kaluluwa ng bawat isa. Gagawin niyo ng dibino upang madagdagan ng 100 taon ng kanyang buhay. Kailangan niya umano itong gawin nang sa gayoy tumagal-tagal pa ang paninilbihan niya sa sangkatauhan. Bagaman mali ito sa ibang pananaw, mariing inilahad ng matanda na yun lang ang naiisip niyang paraan para makatulong na papabor sa kanilang lahat. Dagdag pa nito na matagal na silang nagseserbisyo ng walang bayad, kaya sa pagkakataong yun, mas mainam na sila naman ang gantihan ng kanilang mga kapwa. Nabanggit din ito na walang mamamatay na tao sa gagawin nila, kaya hindi ito labag sa kanilang paniniwala. Pagkalahad naman ng matanda ukol sa bagay na yan, agad na baling ang kanyang atensyon sa isang nakasaradong silid kung saan nagmumula ang hindi maisalarawang amoy. Kanina niya pa yun ipinagtataka, ngunit wala lang siyang oras para sabihin ito sa matanda. Nang marinig naman ni Lolo Jose ang tungkol dito, agad nitong inamin sa kanya na doon niya itinatago ang mga aswang na kanyang nahuhuli. Noong mga nakaraang buwan kasi, nagkaroon ng hilig ang matanda sa panguhuli ng mga aswang. Di naman niya yun pinapakawalan, ngunit kapag nabuburyong siya, pinaglalaban niya ang mga ito na parabang mga gagamba. Labanan hanggang kamatayan ang nangyayari, kaya naman walang magagawa ang mga nilalang kundi ang sumunod sa nais nitong ipagawa. Nabanggit din ito na ang mga hukay na tinatabunan ni Ugong ay ang mga libingan ng aswang na namatay sa paglalaban. Dahil sa sinabi nito, hindi niya sukat akalain kung bakit ganoon ang kinahantungan ng kanyang maestro. Nakakalungkot man ito kung iisipin, iniwasan niyang magpakita ng kahit na anong awa. Naisip niya kasi na baka gumagawa lang ito ng kwento para kunin ang tiwala niya. At syempre kahit marami na ang kanilang pinagsamahan, kailangan niya pa ring magdoble ingat dahil sa mga nakaraan nilang alitan. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, bilang pagpapasalamat sa kanyang pagbalik, kumuha ito ng 6 na aswang mula sa kulungan.
At nang makapaglikha na ito ng entabladong kanilang paglalabanan, agad nitong inutusan ng mga nilalang. Katakot-takot na patayan ang nangyari noong gabi, kung saan naglaho ang awa at pagkaalarma ni Ismael sa mga nangyari. Hindi niya kasi sukat akalain na gano'n na lamang pala kababaw ang kasiyahan ng dibinong minsan niyang tiningala. At sa paglipas ng mga araw, unti-unti niyang nadiskubre ang mga masasama nitong gawa. Maliban sa pangingikil sa mga mangangaso, gumagawa rin ito ng mga bagay na ikakasira ng mga taong naghahanap buhay ng maayos. At paunti-unti, nararamdaman niyang hindi na ito nakakatulong, bagkus ay nakakapaminsala na ito sa kanilang mga kapwa. Isang gabi, nang mataong tulog na ang lahat ng kasama nila sa loob ng bahay, tahimik naman siyang bumangon sa kanyang higaan. Lingid sa kaalaman ng marami, pinaghahandaan niya ang gabing ito. Lahat ng kinakailangan na ilatag na niya ng maayos, kaya naman tiwala siya na sa kanyang paglabas sa silid, walang makakapansin sa kanya. At ganun nga ang nangyari, hanggang sa marating niya ang ipinagbabawal na silid aklatan ni Lolo Jose. Marami roong nagbabantay na nilalang, ngunit walang kahit ni isa ang nakapansin sa kanyang presensya. Tila bang bulag at pipi ang mga ito sa pagdating niya. Kaya naman malaya siyang nakakapanaliksik ng mga librong magbibigay kasagutan sa kanyang mga katanungan. At sa loob ng ilang oras niyang pagbabasa, dito niya natagpuan ang isang nakatagong pergamino na naglalaman ng patungkol sa ritual na ginagawa ng matanda. Ayon sa kanyang nabasa, hindi ito magbibigay ng karagdagang taon sa mga makukuhanan nito ng kaluluwa dahil ang ritual na yon ay nakalaan lamang para sa iisang tao. Dagdag pa niya na, tama ang lahat ng sangkap na sinasabi ng kanyang maestro, ngunit ang magiging epekto nito ay taliwas sa mga inilahad nito sa kanya. Nalaman din niya sa pergamino na tinatawag nito ang prinsipe ng impyerno na lumason at sumumpa sa kaluluwa nito. Marahil yun na ang epekto kay Lolo Jose, buhat sa pagtatangka nitong pasukin ang kapangyarihan ng kaliwa. Kung hindi rin siya nagkakamali, naging kampante ito na makakayanan nitong kontrolin ng kapangyarihan ng kadiliman dahil nga sa pagiging isa niyang dibino. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ganon ang nangyari. At lingid sa kaalaman ng matanda, di hamak na pantas ang mga demonyo kumpara sa kanya. Kailan may hindi niya ito maiisahan dahil sa abilidad nito na makasilay sa mga bagay na matinding inaasam ng isang tao. Matapos naman niyang malaman ng lahat ng iyon, dali-dali siyang tumungo sa likurang bahagi ng bahay. Buong gabi, inilaan niya ang natitira niyang oras sa paghahanap upang malaman kung ano na ang natapos nito sa ritual. Hindi naglaon, narating na nga niya ang isang tagong lugar na halos ilang metro lang ang layo sa tahanan. Napapalibutan ito ng mga puno, kaya mula sa malayo di mo akalaing meron ditong itinatagong bagay ang kanyang maestro. Pagpasok naman niya rito, bumungad sa kanya ang isang maliit na hukay na may kumukulong likidong apoy. Napakaitim na rin ng lupa sa paligid, tapos may mga uka malapit sa hukay na animoy simbolo ng kung anong kapangyarihan. Sa pinakagilid din ng lugar, nakasilay siya ng mga kulungan kung saan ang ilan sa mga ito may nakakulong na mga tao. At ang mga taong yun, mukhang ilang buwan na ditong naglalagi. Hingi yun ng hingi ng tulong sa kanya, ngunit hindi niya ito pinagbigyan. At kahit gustuhin niya, hindi ito pwede dahil na rin sa mabubulilyaso nito ang kanyang plano. Kaya naman kahit masakit sa kanyang loob, minabuti niyang talikuran ang mga ito. Matapos naman niyang malaman ng lahat, nagpatuloy ang kanyang pananaliksik. Umaasa siya na may makikita siyang mahalagang detalye sa pergaminong nakuha niya, pero sa kasamaang palad hindi dito nakalathala ang mismong kahinaan ng ritual. Dahil sa pangyayari,
Agad siyang nawala ng pag-asa na ito ay mapigilan. Halos ilang linggo niya pa itong pinag-isipan bago nagsimulang manguha ng kaluluwa ang kanyang maestro. Kagaya ng pananalakay ng aswang, ginagawa ito ni Lolo Jose sa kasagsagan ng gabi. At para masigurong magiging tagumpay siya, isinasama nito ang lahat ng aswang na alipin niya. Wala itong pakialam kung may albularyong nakatunog sa mga ginagawa niya, gawa ng kayang-kaya naman niyang pagsabayin ng mga ito. Habang abala sa paghahanap ang matanda, nanatili naman itong si Ismael para maghanap ng karagdagang detalye kung papaano ito mapipigilan. Pinaghalong takot at pangamba noon ang kanyang nararamdaman dahil aminado siya na hindi niya kakayaning pigilan ang matanda kung laban ang pag-uusapan. Kahit kasi may edad na si Lolo Jose, dibino pa rin ito. At kumpara sa katulad niyang ordinaryong antingero, literal na wala siya roong panama. Isang masakit na katotohanan, ngunit sa kabila nito, hindi pa rin siya nawawala ng pag-asa. At dumaan pa nga ang mga araw, nagawang makuha ng matanda ang lahat ng nais niya. Walang kahit na sinong albularyo ang may kakayahang humarang dito dahil sa kakayahan nitong magpasuko ng mga karga. Isa ito sa pinakamalakas na abilidad ni Lolo Jose, kaya naman kahit gaano kakalakas, hindi mo ito kakayanin pagdating sa kumbate. Bukod kasi sa magiging ordinaryong tao ka sa harapan nito, hihina rin ang husto ang pisikal mong lakas, buhat sa lason na nagmumula sa presensya nito. Ganon ka mapanganib itong si Lolo Jose, bagay na naging daan upang respetuhin at katakutan ito ng nakararami. Akala nga noon ni Ismael, wala nang paraan para mapigilan niya ang ritual ng matanda. Pero pagdating ng araw na isinasagawa na nito ang ritual, dito na siya naglakas ng loob na kumontra. Naisip niya na mas mainam na tulungan niya ito at sa kalagitnaan ng kanilang ginagawa, dito niya na ito aatakihin. Dahil sa ganung plano, palihim siyang nagpadala ng sulat sa mga kapatid niyang albularyo para ibigay ang eksaktong araw na isasagawa ng matanda ang matagal na nitong binabalak. Matapos niya itong gawin, naging sunod-sunuran na siya nito sa lahat ng bagay. At kahit labag sa kanyang loob, hindi niya ito tinutulan. Sinunod niya ang lahat para lamang makuha ang tiwala nito. Dahil sa ginawa niya, nagdulot naman ito ng walang kapantay na kasiyahan sa matanda. Akala kasi noon ni Lolo Jose, tapat si Ismael sa kanya, subalit lingid sa kanyang kaalaman na naghahanap lang pala ito ng pagkakataon para lumaban. Pagdating nila sa lugar na pagdadausan ng ritual, napansin niya na ang 12 kulungan ay punong-puno ng mga tao. Taliwas ito sa sinabi ng matanda sa kanya. Kaya naman hindi niya mawari kung ano ang gagawin niya sa mga ito. Dagdag pa niya na hindi lang isang tao ang nilalaman ng bawat kulungan, kung kaya't abot langit ang nararamdaman niyang pag-aalala para sa mga biktima. Gayunpaman, wala siya sa poder para kumilos ng basta-basta. Bawat galaw naaayon sa plano upang maging matagumpay ito. 2 oras pagsapit ng hating gabi, iginuhit na ng matanda sa lupa ang maihiwagang mga simbolo. At habang ginagawa niya ito, unti-unti nilang naririnig ang dagungdong ng lupa. Yun bang, para bang may nagbabadyang halimaw na lumabas sa butas ng apoy. Kapansin-pansin na rin ang pagliwanag ng mga simbolo, indikasyon na malapit na itong mabuo. Maya-maya pa, nang maidugtong na ito ni Lolo Jose, lumiwanag ang paligid. Kasalukuyan na rin noong kumukulo ang hukay ng apoy na parabang may kung anong nangyayari sa ilalim nito. Ilang segundo pa ang lumipas, dito na nagsigawan ang mga taong nasa loob ng kulungan kasabay ng paglabas sa katawan nito ng mga puting usok. Wala siyang ideya kung ano ito, ngunit naniniwala siya na iyon ang espiritu ng mga taong nahuli ng matanda.
Pagkatapos ng pangyayaring yon, lahat ng mga nasa kulungan biglang nawala ng malay. Nang mapansin naman ito ni Lolo Jose, agad nitong inutusan ng mga nilalang na kunin na ang mga bangkay para ihulog sa hukay. Pagkarinig naman ng mga aswang sa naging utos nito, hindi yun nagdalawang isip na sumunod. Pagkahulog naman ng mga ito sa bangkay, napapikit na lamang siya habang hinihintay ang pagdarasal ng maestro niya. Alam ni Ismael na hindi siya maaaring kumilos hanggat hindi ito nagiging abala sa pagsambit ng mga buhay na salita. Sa oras kasi na simulan na nito ang ritual, hindi na ito pwedeng gumawa ng kahit na anong bagay. Ibig sabihin, wala na itong kalaban-laban sa kanya sa pagkakataong yun. Dahil sa ganung balak, matyaga siyang naghintay. Isinakripisyo niya ang lahat hanggang sa dito na sinimula ni Lolo Jose ang pagtawag. Nang marinig naman niyang nagsambit na ito ng mga engkantasyon, doon na siya pasimpleng kumilos. Walang sabi-sabi, agad siyang umalis sa kanyang pwesto malapit sa uka. Siya kasi ang itinalaga noon ni Lolo Jose na pumigil sa liwanag ng simbolo na makarating sa uka hanggat hindi pa tapos ang ritual. Kapag kasi nangyari ang ganoong bagay, may posibilidad na lumabas kaagad ang nilalang na kanilang tinatawag na hindi man lang nalalaman kung ano ang kanilang pakay. Napakamapanganib nito, lalo pat sa simpleng hindi pagkakaunawaan, maaaring masira ang lahat. At ang tanging bagay lang din na makakapigil sa liwanag ay ang pagmamay-ari niyang arnis. Sapat na ang kapangyarihan ng pangil ng kidlat at ngipin ng kalabaw para mapigilan ito. Yun ang rason kung bakit kinakailangan siya ng dibino sa ganoong sitwasyon. Matapos naman niyang mabitawan ang kanyang tungkulin, dali-daling pumasok ang liwanag sa ukang punong-puno ng likidong apoy. At sa isang kisap mata, nagkaroon ito ng mayat-mayang pagputok, kaya naman agaran itong napansin ng matanda. Pagbaling naman ito ng tingin sa kanya, dito na siya nito nakitang kasalukuyang pinaghahataw ang isang kuba na malapit sa kinaroroonan niya. Hindi na nakapalag ang nilalang dahil sa bilis ng mga pangyayaring hindi nito inaasahan. Ismael! Isa kang traidor! Galit na sigaw ni Lolo Jose pagsilay nito sa mga ginawa niya. Nang marinig naman niya ang sigaw ng matanda, nagpatuloy siya sa paninira. Lahat ng aswang na nagbabantay, walang habas niyang pinaslang hanggang sa mapilitan ng magsipulasan ang iba. Bagaman gusto siyang lapitan ng maestro niya, bigo itong umalis sa kasalukuyan nitong kinaroroonan dahil sa tuluyan nitong masisira ang ritual na kanilang ginagawa. Galit na galit man ang matanda, pinili nitong pagtuunan ng pansin ng ritual kesa pigilan nito ang mga binabalak niya. At para naman hindi siya makapaminsala pa, inutusan nito ang lahat ng alagad nito na paslangin siya. Pagkarinig naman ni Ismael sa sinabi ng dati niyang maestro, hindi niya maiwasang tumawa kasabay ng pagsagot dito. Ganyan na ba katindi ang galit mo sa akin, Jose? Para ipapatay mo ako sa lahat ng alagad mo? Wala pa naman akong ginagawa. Kaya huwag ka na munang malunod sa galit na nararamdaman mo. Nagsisimula pa lang ako. At ang mga susunod kong gagawin, alam kong hindi mo na ikakatuwa. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, walang habas niyang sinugod ang mga aswang. At kagaya ng inaasahan, kahit anong lahing pinagmula ng mga ito, hindi yun umubra sa kanya. Sapat na ang hawak niyang arnis para matalo ito ng walang kahirap-hirap. Akala niya ganun lang kadali ang magtagumpay sa labanang yon, pero lingid sa kanyang kaalaman na meron pa palang alas na tangan-tangan ang dati niyang maestro. Sa harap ng nalalabing pagkatalo ng mga alipores nito, may naisingit itong usal mula sa mga katagang sinasambit nito sa ritual. At ang mga salitang yon ang naging daan upang 10 beses na lumakas ang mga nilalang.
Ayon sa kanya, na yung mga pipitsuging aswang na palaging tumatakas sa kanya, bigla na lamang nagsigawan. Pagbagsak ng mga ito sa lupa, kapansin-pansin ang paghaba ng mga kuko nito at ang pag-usli ng mga buto nito sa katawan. Kung pakikinggan, parang atungal ito ng mga nilalang na malapit ng pumanaw. Pero kung titingnan, masasabi mong nagpapalit anyo lang ito. Nang masipat naman yun ni Ismael, medyo nag-alala siya kasi sa pagkakaalam niya, walang kapasidad ang mga aswang na magkaroon ng ikalawang anyo. Nakakabahala man ang ganoong pangyayari, pinili niyang manatiling kalmado sa paniniwalang darating ang kanyang mga kaibigan upang siya ay tulungan. Ang kaso lang, hindi ito kaagad nangyari sa kanya, kaya naman kahit nag-iisa, buong tapang niyang hinarap ang mga nilalang na nagtatangkang pumaslang sa kanya. Pagsiklab naman ng laban sa pagitan nila, dito niya nasukat ang lakas ng mga ito. Kung kanina hindi siya nahihirapang daragin ng mga nilalang, sa pagkakataong yon, hirap na siyang labanan ang kahit dalawa lang sa mga ito. Napipilitan na rin siyang umilag sa mga pag-atake dahil sa malakas ang kanyang kutob na hindi ito kakayanin ng kanyang espiritual na kalasag. At dahil sa pangyayaring yon, mabilis siya nitong nadarag papalayo sa lugar. Pagdistansya naman niya sa kinaroroonan ng matanda, doon pa lamang niya nakita ang mga kasamahan niyang mabilis na naglalakad sa talahiban. Meron itong daladalang sulo at base sa estado ng mga ito, mukhang nakahanda talaga yun sa labanang kanilang pupuntahan. Pagsilay naman dito ni Ismael, doon na nanumbalik ang kanyang lakas para kaharapin ang mga nilalang. Aminado man na napapangibabawan siya pagdating sa pisikal na aspeto, alam niya na sa tulong ng mga kapatid niya, matatalo nila ang mga ito. At sa loob ng halos kalahating oras na pakikipagbuno, unti-unti na nilang napahina ang mga nilalang. Ngunit dahil sa pagiging abala sa mga pangyayari, hindi na nila natutukan pa ang kasalukuyang estado ni Lolo Jose. Ilang minuto pa ang lumipas, matapos mapaslang ng mga aswang ang dalawa sa kanila, isa-isa na nila itong napugutan ng ulo. Hindi man naging madali ang nangyari, kahit papaano labis-labis pa rin silang nagpapasalamat buhat sa naging resulta nito. Matapos naman nilang matalo ang mga nilalang, agad naman silang umusad pabalik sa kinaroroonan ng ritual. Mula sa malayo wala silang napansing kakaiba, subalit di pa rin sila gaanong nagpapakakampante. Naniniwala kasi sila na hindi madaling sumuko ang matanda, kaya naman lahat ng pwedeng gawin para maisakatuparan ang kanyang minimithi, paniguradong ginawa na nito. At nang marating na nga nila ang lugar kung saan isinasagawa ang ritual, nakita nila ang matanda na kasalukuyang nakatayo sa harapan ng isang dambuhalang nilalang na nakausli sa uka ng likidong apoy. Paglalarawan niya sa nilalang na yan, gawa sa asupre at bato ng bulkan ang balat at mga kaliskis nito. Malayong malayo rin ito sa wangis ng isang ordinaryong tao, kaya naman habang pinagmamasdan nila ito, hindi nila maipagkakaila ang matinding pagkabahala. Wala mang ideya sa kasalukuyang nangyayari, malakas ang kutob ng mga albularyo na nakuha na ni Lolo Jose ang pakay nito. Dahil sa ganoong sitwasyon, inakala nila na wala na silang laban, pero pag-atungal ng nilalang, kapansin-pansin ang tila bang pagiging malupit nito sa matanda. Yun bang parang hindi nito pinapansin ng dibinong nakatayo sa kanyang tabi. Nang mapansin naman ni Ismael ang pangyayaring yun, nabuo sa kanyang isipan ng posibilidad na maaaring hindi pa ito nakikipag-isa sa nilalang. Hindi man siya sigurado sa kanyang kutob, agad niya itong inilahad sa kanyang mga kasama. Kaya naman nang marinig nito ang sinabi niya, hindi na rin ito nagdalawang isip na sumunod sa kanya. Ngunit hindi pa man sila nakakalapit, na ipasawalang bisa na ng dibino ang lahat ng karga nila. At sa isang iglap, paisa-isa silang nanghina hanggang sa nawala na sila ng kakayahan para lumaban.
Hindi naglaon. Dito na rin nila napansin na tila bang tinalikuran na sila ng kanilang mga karga. Ang mga tangang agimat at mutya ng mga albularyo nagsimula ng rumupok hanggang sa nagkusa na itong kumalas sa kanilang mga katawan. Ganon din ang nangyari sa kanyang mga arnis, ngunit sa kabila nito, hindi siya pinanghinaan ng loob. Nandito na tayo. Wala na tayong dapat pang ikatakot. Kahit kapalit man ito ng ating mga buhay, magiging sulit ang lahat kung matatalo natin ang demonyong yan. Huwag kayong magpasindak. Kagaya natin, tao lang din yan. Merong kahinaan at sukdulan ng lakas ng katawan. Nang marinig naman ng mga ito ang kanyang talumpati, isa-isa naman itong nagsigawan habang pilit na tumatayo. Wala mang dalang mutya. Tanging ang mga buhay na salitang alam nila ang kanilang sinandalan. Maya-maya pa, pagsugod naman ng kanilang grupo, sakto namang humarang sa kanilang daraanan ang ikalawang disipulo ng dati niyang maestro. Galit na galit itong kinaharap sila, kung kaya't nang masipat ito ng mga albularyo, dali-dali naman nila itong pinagtulungan. At habang abala ito sa nilalang na yon, dire-diretso naman siyang tumungo sa kinaroroonan ng matanda. Nang mapagtanto naman ito ang kanyang plano, hindi naman ito nagdalawang isip na sumalubong sa kanya. Habang tinatahak nito ang daan, humugot ito ng mahabang lagaraw na nakatago sa kanyang bewang. Ito ang ginamit ng matanda upang magkaroon ito ng lamang sa kanilang laban. Ang kaso lang, dahil sa agwat ng kanilang mga edad, hindi naging madali para rito na matamaan siya. Halos makailang beses din siya nitong tinaga, ngunit dala ng panghihina at panlalabo ng mga mata nito, tila bang naging imposible yun. Dahil sa pangyayari, dito na siya humanap ng pagkakataon hanggang sa magawa niya na itong matulak patungo sa uka kung saan naroon ang dyablo. At nung lumapat ang katawan nito sa nilalang, bigla itong hinawakan sa ulo ng demonyo kasabay ng mabilis nitong pagbalik sa ilalim ng lupa. Sa sobrang bilis ng pangyayari, hindi na nakasigaw pa itong si Lolo Jose. Nang masipat naman ni Ugong ang pagkatalo nito, imbis na ipagpatuloy pa nito ang pakikipaglaban sa kanila, pinili na lamang nitong kumaripas ng takbo papalayo. Maya-maya pa, pumalik ang katahimikan sa paligid. Hindi nagtagal, paglapit ng mga kasamahan niya, nakita nila ang unti-unting pagkawala ng liwanag mula sa mga simbolong nilikha nito. Ilang araw ang lumipas pagkatapos ng pangyayari. Lahat ng kanilang naging karanasan inilihim nila sa marami. Ayon sa mga albularyong nakasama niya, mas mainam na hindi nila ito ipagbigay alam dahil sa magiging kahiya-hiya ito para sa kanilang mga kapatid, lalo pat sila ang dahilan ng pagbagsak ng dibino na si Lolo Jose.